lang check, 7 AM. Today is Tuesday. So schedule natin sa office ngayon. So mamaya, ikot-ikot tayo. Grabe traffic. So busy muna tayo. Ayan, may bagong patahan. Ikot muna tayo. So 7:30. Tipa muna tayo ng coffee. Huwag na rin tayo ng tubig natin. Kaya tayo ng onte. Tapos start tayo ng work mami. Dito. So time check, 9:20. Nakakatapos ng catch meeting namin from New Zealand team. So video MS, may MS ano kami sa MS Teams gumagawa. So using MS Teams, yan, may meeting kami, catch up meeting from New Zealand and Fiji and Manila. So yan. So twice a week pala may food day sa office yan. So kung ano-anong foods, depende kung ano yung nabili nila. And meron din yung snacks. So free. So kakain muna tayo. Libangan ako. Nilutuan tayo. So, try natin dito sa kapila. Kumain. Occupied yung opisina. Ay, pantry ba? Basta kaya. Sa kapila. So ito yung lunch natin ngayon. Time check. Kaya muna tayo. Dito tayo sa 17th floor. Kaya tayo Manila. Diba, kaya muna tayo. Oh, may binyara na rito. Kasara yung kabilang kwarto.
kalahati ng pantry kasi may nag-meeting yung kabilang group. So, tinasara nila ito yung partition. Yeah, medyo parang maliit niya. So, sa Friday pala, this coming Friday pala, September 15, meron kaming team building sa Tanawan, Batangas. So, yun, mag-vlog tayo din din. Yun, tapos na tayo mag-lunch. Balik na tayo sa pwesto. So, time check, 11:50. Ikot ka doon, oh. Sarado eh. Pahinga tayo ng ote. Tapos may meeting daw kayo mamaya. So, yun, nagpabaon lang tayo ng lunch. Para hindi na ako bababa kasi medyo malayo yung bilihan. Malayo yung bilihan. Tapos, isa na rin yung at least tipid. Kumbaga kung ano yung almusal sa umaga sa bahay, yun na rin yung lunch natin para tipid. So kung makukunan nyo, nandito na ako sa Manila, nag-work. So mas okay siguro sa akin na dito muna tayo, saka maganda yung ano nila sa akin, yung offer, saka yung mga benefits pa. Tapos siguro mga 4 months ago, tinawagan ulit ako ng dati kong company if willing daw ba ako na lumabas ulit ng Manila o ng Pilipinas, maging OFW ulit. Eh kaso, nung sinabi sa akin na ang deployment is sa Africa, eh sabi ko pass muna. Siguro next time pag medyo maganda-ganda yung location, saka maganda yung offer. So, ano ba yung advantages and disadvantages ng working ng hybrid setup? Hybrid meaning 3 days sa bahay, 2 days sa office. So, papakita natin yan dito sa vlog kung ano yung advantage at disadvantages niya. Dun muna tayo sa advantages, siyempre. Kung 2 days ka sa office dito, tapos 3 days ka sa bahay. So, unang-una, advantage, tipid ka sa pamasahe. Tsaka, ano ba yung iwas ka dun sa traffic. Pagpunta sa office, alam mo naman dito sa Manila, sobra traffic. So, twice a week ka lang papasok. So, alternate nyo kung anong gusto mong schedule, mamimili ka. Tapos pag nasa bahay ka naman, hawak mo yung buong oras mo. So kung mapupunta nyo, isa sa mga advantages ng pag-work as hybrid setup. Minsan ka lang dito sa opisina, tapos minsan ka nga lapapasok dito twice a week. Pero mag-feel mo yung sobrang komportable ang working stations mo. So ito, napakaluwang. Mamimili ka, ikaw pa mamimili kung saan mong gusto mong pwesto. Basta mag-advance booking ka lang. Through our website, meron dun advance booking kung saan mo gustong pumwesto. Sa bahay, okay naman mag-work. Siyempre, hindi ka nababiyahe. Ando ka lang pagising mo, ligo ka lang. Or even nga hindi ka maligo, ilamos ka lang. Tapos pwesto ka lang sa station, okay na. Na lang yung disadvantages sa lalo na doon sa location, pag masikip yung hindi kagandahan o hindi maluwang yung workstation mo, medyo nakakairita ba? Lalo na sa akin na medyo masikip yung workstation, tapos mainit sa kwarto, kailangan mo mag-aircon, dagdag kuryente yan syempre. Tapos may mga alaga ka, mga aso, may iingay pa. So ganun yung mga typical na ano sa bahay kung marami kang alaga. Yan ang isa sa mga nakaka bibigay ng ano ba.
Yung minsan yung ay yung mga nagkokos ng distraction ba sa work, yung marami makukulit sa bahay. Tapos unang-una, dito malamig. Sa bahay, kailangan magbukas ng aircon. So, dagdag bill yun sa kuryente. So, additional pasanin natin yun. Kung hindi ka naman magbubukas ng aircon, sobra init, di ka naman komportable yung magtrabaho. Yun. So, time check 4:15. Ang extra time yan, 2 hours. Dahil nag-upset tayo ng 2 hours since Monday hanggang Thursday. Pwede yung Friday namin in-upset namin para hindi kami, para walang upset ba. Parang yung Friday na papasok na yung supposedly namin, which is ano namin, schedule ng team building. Bali, in-upset lang namin yung 8 hours na yung delivery namin ng 4 days, Monday to Thursday, 2 hours yan. Time check 5:05 na. Oh, ayan. Hindi na rin tayo. Kailan tayo nung elevator? Bukas. Bukas dito rin tayo sa office kasi wala pa rin stable na wifi sa bahay. Mula kahapon. Ah, mula nung Monday wala pa kaming internet. Yun, dito tayo. Yung blue. Hindi na lang walang net sa amin. O bukas dito ulit tayo sa office. Suot na tayo ng raincoat para hindi na abala sa daan. Eh, mukhang clear na ng ulan. Diretso na tayo ni Tabiay. Sa bandang Marikina, hindi na umulan. Para hindi na tayo mag-change ng raincoat.